hapon, tanghali sa inyong lahat dyan guys. Ngayon, lalagyan natin ng sinulid yung ating ginagawang dala. Yan. Ngayon to, kukuha tayo dito. Depende sa haba ang nasa sa iyo kung gaano kahaba na. Kasi itong haba na to, hindi ayan, kagaya nito, ganito kahaba. Ayan. Ayan. 1 metro siguro. Ayan. 1 metro ang haba na ilalagay natin. Pag itong 1 metro na to, nagawa mo na lahat yan, ibig sabihin, kaka 1 metro ka na. So, ayan. Pag ilalagay dito, halimbawa ito. Ayan, close up natin. Halimbawa dito. Ito, isa. Ito. Nakabaligtad na to. Tsaka itong nakabaligtad dito. Ayan. Itong dalawang nakabaligtad. Dito mo siya ilalagay sa gitna. Ayan. Ito sa gitna. Ayan. Sa gitna guys, ha? Tutok natin yan. Nasa gitna siya. Ayan. So, ganito ang dugtong yan. Kunin mo dito sa gitna, sa loob. Ayan. Ayan. Kung haba na po yan. Pag yung haba na yan, natapos mo na. Ibig sabihin, yun na talaga yung matatapos mo. Isa. Ang dalawa. Tatlo. Ayan, mali po siya guys. Mali yung dugtong natin. So, nasama yung isang butas. Pag yan, nagkamali ka ng pagpasok, ayan, tulad nito, mali siya. So, iba yung tatakbuhan. Kailangan, ulitin mo muna yan. Ulitin mo muna siya para yan. Kailangan wala kang ibang makukuha kundi isa lang. Hindi pwede yung magdoble. Kasi pag nagdoble siya guys, pag hindi mo kagad napansin yan, malayo ang mararating guys. Mali ang ikot niya guys. Ayan. Kaya dapat wala kang ibang makukuha. Kasi pag naiikot mo na ng buo at hindi mo napansin yun, tapos inikot mo na ng inikot ng paulit-ulit, pag malaki po ang masisira. Imbes na nadagdagan yung nilalagay mo, sayang lang. Tawag dito, pagka mali, ibig sabihin mali na yung ikot niya. Ayan guys, ganito lang po yan, paulit-ulit. Habang umahaba, sabay na lumalaki, pahaba, palapad. Ayan. Sabay po yan. Gumagawa ka ng isa dito. Ayan, tulad nito guys. Oh. Tulad nito. Ayan. Halimbawa, ayan. Hindi mo napansin tong naipit na to. Ayan, tong naipit na to. Hindi mo napansin. Tapos, dinugtong mo na dito yan. Hindi mo na mapapansin yan. Pag napansin mo to, kasi pag napansin mo,
Ibig sabihin, ito, dapat dito, meron pa yung isa dito. Pag dito ka na kumuha, malaking sira na po yan. Kasi, naiikot mo na, tapos iikot mo pa. Ibig sabihin, itong isa na to, hindi nalalagyan. Kasi, ang bilang po nito ng bawat isa niyan, 1, 2, 3, 4, 5. Habang umahaba, gumaganon, lumalaki din po yung sira. Yan. Kailangan, laging chine-check. Guys. Para nakikita na maayos. Ayun. Dapat laging isa lang. Ayun. Iikot ka po dito ng 3 beses, bali times 2, bali 6. Kasi isa nito, isa dito, 2. 3 beses po bali umikot, bali 12. Oo, 12. Kaya pag natapos mo yung ginagawa mong dala, guys, masasabi mong pinaghirapan mo. Tapos pag nakahuli, yun, kahit 2, 3, 1, ayun, bawi ka na dun. Kasi at least alam mo, ikaw yung gumawa ng ginagamit mo dala. Kaya guys, basta ang tawag dito, kailangan po laging dito, huwag pong basta dito, check lagi basta dito, yan yung malapit dito, hindi dito sa pangalawa, hindi dito sa pangatlo. Kasi pag dito ka po nakakuha at dito di mo napansin itong pangalawa, itong malapit na to, pag naipit po dito yan, sigurado pag naiikot mo yan, malaki na po yung sira. Guys, hindi pa tapos, sira na. Kaya konting ingat po sa batak para hindi naiipit yung isa. Tulad nito guys, ayan, magawa na po tayo ng bali 2 siya. Pero ito po yung bibilang mo dyan, ito pababa, ito po yung binibilang dyan, itong tapat nito, ayan, itong tapat nito, ayan, pababa po, ayan. Tulad nito, isa, bali gagawa ka pa ng 2. So times 2 po yun, bali 4 na ikot. Ganyan lang po guys. Laging sa ibaba. Ang isa sa taas, tapos sa 2, 3.
guys. So, tulad nito, naiipit siya guys. So, pag nakita mo naiipit na, atakin mo. Ayan, para mawala. Para hindi tuluyang maipit. Ayan guys, maraming salamat po sa inyo dyan at ingat kayo palagi nasan man kayo sa inyong lugar. Ingat palagi, God bless you all and more power sa inyong mga channel. Yan, mega shout out to you.